Bakit nga ba dinarayo at pinipilahan ng fruits and vegetable store na ito sa Pili, Camarines Sur? Sa unang sulya pa lamang kapansin-pansin na ang mahabang pila ng mga mamimili na bitbit ang mga plastic bag na may lamang samut-saring gulay at prutas. Patatas, repolyo, name it, they have it. Ilan lamang ito sa mga panindang mabilis maubos sa tindahang ito sa San Jose, Pili, Camarines Sur. Ang dahilan, karamihan sa mga gulay ay nagkakahalaga lamang ng 50 piso kada kilo. Halos kalahati ng presyo kumpara sa mga tinda sa karaniwang palengke. Dahil dito mas pinipili ng marami na dito mamili, kabilang na sina Martin Madrona, residente ng Pili, at Alma Vian mula naman sa Naga City. Ani ng mga mamimili, mas mababa ang presyo ng mga gulay sa nasabing pwesto kung ikukumpara sa presyo nito sa palengke. Kasi sa Pili, hanggang repolyada nito ay 120. Ay dito 50 lang. Yung radish ito, halos ano ito to, garo 160 ito. Opo. Oh, ay dito. Repolyo, tapos beans, tapos sili. Tapos ano ito, potato ba dito? Opo. Oo. Magkano na po yan lahat? Ano lang ito, 110 lang ito. Eh, 100 lang nga daw eh. Kaya naka-discount pa. Okay, affordable siya kasi ang gulay ba mahal. Pero dito, okay siya. Ang isang ganito, 180. Pero sa iba, nagti-300 ata yan. Halos kalahati. Ayon naman sa may-ari ng fruits and vegetable store, direkta mula sa mga suppliers sa Benguet at Pampanga ang kanilang mga paninda. Sinasadya rin umano nilang panatilihing mababa ang patong sa presyo bilang paraan ng pagtulong sa komunidad. Mura lang siya kasi ma'am, nagpapatong lang kami ng konti. Parang tulong na rin sa mga komunidad natin. Kasi mahal nung mga nakaraang buwan, lalo na yung mga kamatis ang mahal. May ilan lamang paninda na mas mataas ang presyo, kagaya ng kamatis na umaabot sa 60 piso kada kilo, bell pepper na nagkakahalaga ng 15 piso kada piraso, at mga prutas tulad ng grapes at strawberry na lampas 100 piso ang kilo. Ngunit mas mababa pa rin ang mga ito kumpara sa presyo sa merkado. Dahil sa dami ng mamimili, umaabot umano sa 6 na tonelada ng mga gulay at prutas ang nauubos sa tindahan araw-araw. Samantala, bukas ang fruits and vegetable store araw-araw mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 ng madaling araw. At dahil araw-araw na naubos ang mga paninda at araw-araw din ang dating ng bagong supply, makakatiyak ang mga mamimili na laging sariwa ang mga gulay at prutas na mabibili. Regine Boy, CSN.